Sa di pa ko muhatag sa mga punto o mga pamalandong na ato karon nga mabawon sa atong pagpamalandong ininvestira sa atong tinuig nga pangilin. Tuguti ko pag mangayong mga taburan sa atong mga opisyal. No? Una sa tanan, sa mga kadaguan sa atong kapilya sa Virgen de la Immaculada Concepcion, headed by Ate Nenen. Thank you sa invitasyon na nag-anhigil ko. Ako pagtaon usap sa amahan sa ato ang barangay, Kapitan Toto, no? At matong hapon, uban sa mga konsehali sa itong barangay sa Ilihan Norte, sa mga lumilihok sa ato ang fiesta karon, mga komitiba na nagalihok para magpalapuson ng atong fiesta para sa Birhen, mga kauban sa cluster, mga lumulupyo, mga baryuhanon, mga katauhan sa Diyos, mga nangulit, mga bisita, mga kabataan o mga tiguan, mga mamistahay, kaninjong tanan, maadjong hapon. Viva Nuestra Señora de la Immaculada Concepcion atong inahan o patrona. Hatagan nato ang mahal nga Birhen o sa kamasitan. Ako na akong kalipay na di-imbitar ko din kay karon pa ko makataat aning adoa o inyong kapilya. Piskay ka inyong kapilya. Hinlo o niya piskay sao, daghang suga, piskay po ang microphone o sound system. Piskay po magmanganaw. Mga puwa mo guwain. Kurang isda nga mahalong. So pagpakan na ito, kitang kanan, mga Kristohanan. Adi na kung magpailan, kailan naman manahon na sa vlog, no? Kailan magtanaw mo kung ako itong pari, nahino mo kulako, napuwat dito kay Gintunga, pag-usap ng bundilya kulako sa akong bahay. Adi ko magsugod sa itong pamalandong ni imbestira sa pangilin na ito sa mahal na Birhen, kining linya sa katapusang bahin sa Emanghilyo nga sarang na ito nga kapamalandungan, samtang gipahimangnuan ni Jesus ang iyang mga dinunan pagsanyaw sa maayong balita. Kung sa man ang liniyahan, inuna Ginoong Kristo sa katapusang bahin sa Ebanghilyo, nakadawat ka mo nga walay bayad, panghatag po mo nga way pagpangayo bayad. Ingon na Ginoo kay libre man mo na ho. Paglibre po mo. Ang ginatok nga pagka-istorya. Iskay ni pamaladungan mga igsoon. Nakadawat ka mo nga walay bayad, panghatag po mo sa way pagpangayo bayad. Kitang mga Pilipino, kinaiya doon natin, mga kay tag-free. Mabitaw mo sa daghang mga sakyanan nga mga mapag-crab, kay daghang mga paghatag o passes, nga barko usahay, daghang pasahero, pero gamay ang kita nga naman, daghang nangayog passes. Piskay man ang librehon ta. Kita piskayan ang librehon ta. Samot nagpare. Diba? Kining pare, kanunay makatilaw o libre. Sinod bitaw? Ako 18 na magkagaduig na pare. Akong kwarto magkaanak o kaguon. Kada duig. Pagsago ng soul sa kwarto na ay ube, na ako'y bakos, na ay perfume nga mahalon. Puro mga free. Kaya yahaya ni pare, kini pare siguro dugay, siguro malangit. Magdugay ni pare, siguro purgatorio kay. Inso magipangga, pag-anso. Kaya ang pare, kanunay makatagamtam o free. Karon nanggaan, gikan mas balilihan sa pangbugikan din dihay ng hato na po pasalubong gikan sa Qatar. Free hapon. Bago mo kong pare dito ko sa katedral, gitunuan ko perfume na mura kadakag media ganon. So, ikapuhi ko may pagdaman. Apoy ko dugos o ganabunsukan. Hindi ka nakuha mo ng perfume. Butilya ko bigno. Apoy ko dugos kay pag mo kong pare, o ba yung pagkakita ng perfume ka muna-munang nakuha? Nag-isapuang, sabot mo gisapuang, no? Makaraan. Gisapuang sa inahan. Kay ang iyang anak nurse na dito sa London, Father, day pahinuod. Salamat sa mga pag-ampok ni mo. Tuwa na ikaw sa London, si Inday, Father. Kung sa niya gamay nga pahinungo di siya gigamit. Hapong gidawat, api kong dugos. Perfume man day, kaingon ang ginahan. Napagod hapon sa Tagbilaran, arang-arang na po sila pagkabutan. Ngayon dito, salamat sa imong mga pag-ampo ni Inday, Father. Nurse, nakatrabaho na itahon siya.
So, swakman ko kay nondong nag-aampo ko niya. Kaya kitang mutugon, ako namang gigakos at perfume. Siningon naman ko, sa naman kay gindumog, ginugong pag-ampo. Tigigabaan ko, pamahuman ko. Kaya bibi, ginugong. Nagdang bitaw, nagdang pray, ning pare. Nagdang pray. Kaya kita mo saka ko sa enjoy, ba? Mag-pray yung paris-praise, madaroy. Isagin sa kapare. Lahi kita mo kinagan, ka-espesyal yung aso ni pare. Kanang suman lamang putbol, di ba? Kung siya, kung ingon ang pare, o lamian din yung suman, ayun, tatarabahan pa rin. Kaya panos-panos, parang sa ugangan tingin. Nga na, ang pare ba? Kung nagpiligrog sa iyang ko sa pare, ihatag ninyo. Mo ginungan na pare, kupaham na yung dagat na pala, yung mo gaman, ihatag ko. Lubing buwan. Friend, ganahan taog libre. Pero, usahay ba sa makalimutas kinabuhi na? Dagahan ang ihatag sa Ginoo nga libre na to. Mo bito ninyo ng Ebanghelyo, pang nakadawat mo guway bayad, panghatag mo guway bayad. Napiruan kini atong ginhawa. Diba? Kung balansihan dito sa Ginoo ni oxygen nga itong ginhawa, so, di kaigo na itong sweldo ibayad sa itong ginhawa. Amen? Amen. O, yung sa'yo, makalimot. Masalamat, Ginoo, ni kapunta kay nagkaginhawa ko. Sabay ito, ipasalamat ang ato pang lumiro kahiloso. Ano itong ipasalamat? Ito naghanag libre na yung Ginoo gihangka. Kanang makalakaw pa ta, makahungit pa ta, makadungog pa ta, makaadto pa ta sa dapit katong atuan, makakaon pa ta, makatuog tag malinawon, unya labaw sa tanan, kanang kalinaw nga ang atong kasing-kasing, wa ka mahadlok nga nay gagugod nato, kanang kagaan nga ang Ginoo sa kanunay, nagkaamgo kita nga matapasakdi diha sa atong panginahanglan, libre kini. Amen? Amen. Nakadawat kita nga may bayan. Unya, ang ato ra mga nadawat, gihatag ni Ginoo nato, dili tungod kay angayan kita. Di tungod kay angayan ta kinsa may angayan. Jamo, puro ko ta mga magkasasa. Pag nakadawat kita kay maadyaw ang Ginoo nato. O gina. Iskay librehon ta. Yan dito ito'y taong mamistahay, naman ay mamistahay, pista man din mo, no? Unya, lagot siya kaadyo kay, namista siya, kining itagol anon kay, isuki dito ta, namin natin isuki, bigas lungsod, o bigas baryo, kapaslan na, ibitaw, apa ba na, no? Kanang bitaw, ikaw magpista, ang imong suki, mamista, padaan mo sa kaluka, nga dapi-dapi, padaan pa ni mo sa kakakon, nga pulampo, siya na po'y magpista, kita na po'y mamista, paslan po tani dyan. Ngayon sa tao nga gatinawan, lakon ka doon siya suki o pamista kay di mo tulong o bahos ba? Di mo bahos. Kaya yung siya, patang, kung ako'y magpista, padadaan siya ko sa kapaang karne, siya padadaan siya sa kakahong kaduay, kung ako'y mamista sa ila, iko na ko pakanon, di pag yung padaan bring house. Lakon siya kaadyo, karon, pagpista sa isang kumpare, nasuki isang pamista, kaya di isang mubaw, di ulit isang baslan, isang gihimo, kaya di man siya mubaw na ho, magpagutom po. Kaya makakaupog daghan ni pamista na ho, kaya kana na naman ang waran, di ko maalkansin. So, pagpista sa ila, December 8, December 7, katong maong tao, wa isa mo kao pamahaw, wa mo kao panuto, wa man hapon, kaya gudpon siya sa alun ni kauma, hab-hab, daman-daman siya sa kumpare, kaya abdi alkansin. Pag-adto na pagkauma, gigutom na siya pag-aso, asun sinilya dito na siya, pagpadong na siya tangka, muna-muna naghanang surga, karning kapaw, dahil kusahos, kaya na mo kusahos? Dahil kusahos, nasagot po, kaya wa matarong buwan. Sus, pag-action na siya gungit sa kusahos, sa kabaw, nga matarong buwan, nagbabakong anghoy, matang paghikam na siya sa isang ngipon. Diyan mo man siya pustiso kay nahibulin. Ito ang isunod sa isang baso, ihumuan siya sa banga, nila sa inahan kay aron mahidluan sa kike.
So, pag-hikot patay, wakot postiso. Lakot siya sa kaadyo. Nagiging pong kapal na mamistahan, bisita niya po siya sa pamistahan. Kabantay. Siyempre, bakit postiso? O, Brad, usang pagkaon, naging gutom na bukasyo. Librihon ka na ko. Dahil akong naganda. Ano yung bag ito? Isuot niyo, Brad. Ay, suot ito. Matay mo na muna, mag-uutay. Nagpahatin ko kang nangabrad ko. Brad mo sabon ng alambre at yung bakaan. Kaya ginawa. Kapay na yun. Ingon kang yung dapat. Isuot niya, kay libre niya. Ika nang babayro na eh. Pag suot niya, muna-muna pong luaga ba eh. Kinaluagan ang murag way gahos. Iyan akong ginawa. Diyan may katuluran niya kagod. Libre ni Postisuha. Pag suot niya sa katulong Postiso, sibo ka yung kaaso. Libre siya nakakaon siya. So, muna niya kaon kay sakto mag-Postiso. Pag umagkaon, knock-out siya, nangangiki na siya. Kaya nang inom siya ato isang gihatag niya sa Postiso. Gusto niya siya, nalibong niya kasi dentist. Dok, dentist pa ka, Dok. Salamat, di mo kung gilibre Postiso. Matagkakanan mo kang Postiso. Inom siya. Yung may kapag, ako'y tighabwa o minatay sa interior. Mga Postiso na sa mga minatay mo na tigong raw magdami. Pagbantay kami pagpustiso kitang interior. Libre. Ang pinakadako nga gilibre, gifree ka sa Ginoo, ang ato mismo kaluwasan. Amen? Pagluwas na to sa atong Ginoong Jesucristo, nagipagamatyan kita niya sa cross, libre ta. Gilibre ta niya. We are saved freely sa Ginoo. Kunya ang maong kaluwasan, ihatag niya kanato, libre, tungod kay nahigugmasin na to. Kunya giunsa man ang pagsugod paghitabo, giandam niya ang mismo ang inahan sa Dios. Ang inahan sa Dios, giandam ng daan sa Ginoo, nga di mabulingan og saha nga panulundon. Ha? So si Mama Mary, pag-conceive ni Mama Mary, samtang si Mama Mary panangkon pa diha sa tiyan sa iyang inahan si Santa Ana. Si Santa Ana o si San Joaquin. Samtang ang Birhen gipanangkon pa sa iyang inahan, wa na siya sa nga panulundon. Kaya giandam na sa daan nga mahimong inahan sa anak sa Dios ang manluwas nga way sa mauni ang dugo sa mahal nga Birhen. Hatagan na ito pag-usap ang mahal nga Birhen sa kasipan. Kunya, ang mahal nga Birhen, ipanangkon nga walay buling sa sana. Kita, nabulingan man ta sa sana. Diba? Tungod kay nakaambit kita sa sana ni Adan o ni Eva. Ang unang mga ginikanan. So, giunsa man pagtangtang ang bulig sa anaa sa itong kinabuhi, punja. Maunay pagtulon na ito. Nasatan ako? Pagpunja na itong natangtang ang bulig sa sana. Pero, bisag na bunyagan na ta, naagihapon ang mga na itong mahimo at o gabi tungod sa itong kahuyan o tungod usahay sa atong paglapas sa kabubunon sa Ginoo. Piligro rin sa o makagamot sa atong kinabuhi. Kaya kung makagamot ang sa atong kinabuhi, mga igsuon, dili na kita makonsensya. Kung mugamot kita sa kasabuhat na di maayo, na mo'y makainon nga di na ita maginulso. Kaya nung doon, kung istorya na rin ako sa mga Nicolets, di ko sa katiguang nga, arang tihika. Diyan mo'y pag-umangkon, hindi po niya, kay tihika, ato doon, ginamos, taguan, inon-on, taguan, lamadyan, taguan. Ang uban niya mga buwan, isot sa isang kabat na ito atong mga silina, ipagsuod niya sa bulsa, rumikan on siya mapagmangkon. Kaya nagtihikan, tiguan ng puir na gaba. Puir na gaba. Karoon siya po, higi po niya. Gamuhin na lang siya diring, karoon siya malingaw. Nag-ipagka niya siya diring, isininaan, mahalon o gatas, ipalitang ang Diyos. Sudah Diyos siya diring, lamig kay shades. Nagdi-aryosan, paalon ang aryos ng Saudi Arabia gold. Sus, kinalamian. Sa gano'n yan, nagabantay sa gausan na mag-isang diring kay at mamalimag sa isang abuhan, sa isang dapog. Mga itong
ingon ang isang silingan, mare, saan mo may kampawan na mare? Di na madagpagdong, pero sa sikrito na mare, iniguman o kalibang na, mong ire, dakpa na imong ire, imos-mos na isang naong sa isang tae, netok ibalibag sa bintana, paundang lagi na mare, di ba So, sumon pagka ikatulong anlaw, observe siya, libang isang ire, alas 4 sa tawon, at ba doon, kilid sa patiro, at sa magamat si Guate, at sa magkahingga kung tayo ire, so iagwanta niya, libang ng ire, kunya, yakok, took, mos-mos, balibag sa bintana. 2 buwan ko nilang ginakupay, niya mos-mos, took, balibag sa bintana, surrender at tiguan, kaya mamutuog ire. Kasi bahala na kang iringan, kaisa na yung natagkinabuhi. Sus, pagkaugma isa na, observahan mo na sa mga hilabot, nakabantay sa nalibang, kaya po kire. Pag-uman, hinglingin kire, wak may himot-mot isa, si isa na nagamot-mot, si isa na nagamot-mot, si isang tae, o hinlukso sa bintana. Matay mo ako na nahitabo, di ay, o gamot na sa sabi nga, kire, sana ito, himot-mot, ako na naman, gamang na naman sa himot-mot, lukso sa bintana. Muna mahitabo ang sa ugamon sa itong kinabuhi. Di man ta pareha sa dirhen kay, di man ta sertifikado kung si Liga. Kaya tao mo po si Mama Mary. Pero nakanawa sa special privilege. Kita ang atong hagit, kung saon nga natagtangan na matagbulig sa sala pagkunjag na to, ang atong paningkamutan ako kapari o kamo katawan sa Diyos nga, makalikay kita sa mga nga naglumen, naggumon sa kalimutan. Paningkamot nga di ka malansa kung magapo sa sarap. Kung ang importante kanunay ni paghinursor, pag-umpisal, o paglikay sa kaidayunan sa pagpakasaha. Kaya ang malintyo ta, adlaw gabi is kung kaugalingon. Kaya joke kami hari ni tinoon na, agaw ni istorya sa agdataan niya. Dahil ang tarboy na, kawatak kulitah niya. Lagot kay parin kay, di manasan naman to. Kabantay parin, basta na kulit ng papel, kuhakon dyan itong kagtaguya. Ika na kung kunbin ko, ipon sila kudyo. Pag umpisa na pare, Bernie Santo, Koy Santo, hingling niya po isang ang darboy na tikuha o kulikta. Di, ladyo pa dito, isa na kine, bantay, ibutang ka lang tikboy, kine, bantay ka lang tikboy, tinglaw sa karong makapot na kanine. Niya, isang gisaytan, itaas maglinya. Pag-abot na sa isang gorbin boy din eh, kiwag turog tingog. Ang kalta ko mahal ko, kung masakpan na iligay, mukhang guilty. Pero yun, pinisili ko, kaya ko rin kasala. Parang kay Paul ko, kung ang nga kasi kuto-kuto, ano tingog, tik po yan, kita na ko rin kong galing niya dito. Ingon, ang parin, sa makulikta ko na mutang, nakakang itong papel, kasensiyo na may nahibilin. Asa na madali bayar o kurente yan eh. Yung confessional box mo sa unang kakon bitaw eh pagkanaanak itong pare bali na mo sa bigas makatuog ang pare matagpong buwan din na sa bigas yun parang sa makulit tagon sa ingon po ang alraboy yung stick boy di ka madungog pa din sa hindi madungog sama mag-microphone ko kaklaro na tingog gimut-mut po nagsimot sa pare itong buho-buho saan makulit tagon dyan ano yung magikuha paput lang kakulinti ano yung ko di ka madungog pa din ano kayo pare yung baylo ko nung sa mo pa dyan ka mapaka ako'y loho diha ikaw ari sa sword lingkod baylo ta baylo sila sa dito nagpare sa gawas sila na dito ka atubak atong buho-buho yan ang pare sige istorya kaya maminaw kung saan di ba doon madungka yung posting ko yun padin kinsa matong bazing at aso buhok kinsa sa mga buhok ikaw pagpari, di, so di madungog. Isahay sa mga kinabuhi, di na takadungog. Labi na o mga sa na paborito na to, di na takadungog. Pero ayaw usiki ang gasa sa kaluwasan kay ilibre kas Ginoo ang tao. Libre ang kaluwasan ng lihatan na to, ayaw usiki. Muna yun na Ginoo, nakadawat ka mga way bayad. Paghatag mo mga way pagmangayong bayat, mga jumbuhan. Pagsimba na to, paghatag na to sa mga panginahanglan sa uban, mauni mga pamaagi nga makakulita, makasuklita sa kaayo sa Ginoo, sa gasa sa kaluwasan nga ilibre sa Ginoo na to. Manag-ingkas birhen, ang birhen na ningkamot,
ang Birhen nagpakita nato maayong paligingnan nga unsa ang tinuod nga sumusunod sa Ginoo. Ang kinabuhi nga layo sa sala, ang kinabuhi nga matarong, ug ang kinabuhi nga masinugdanon sa iyang santos nga kabubuton. Mao kana si Mama Mary, Birhen de la Immaculada Concepcion. Happy Fiesta sa atong halili nga barangay. Masipag